Okay. So, punta na tayo doon eto, sa various methods of handling the air supplied to conditioned space. So, may dalawa tayo um, na tinakel ng last meeting, which is first we have all air, all outside air, all outside air supplied, no recirculation, and then yung sa pangalawa naman, meron tayong recirculated and outside air. Ayan. Dito sa self-explanatory naman. So, yung ginagamit daw natin para sa space, para ma-cool siya, dito sa number one, is all outside air. And then dito naman sa pangalawa, mayroon tayong outside air at the same time, nagre-recirculate tayo ng hangin sa space na yon. Okay? So, punta tayo dito. Dito, um, all outside air ito. So, ito sa part na to, the use of all outside air with no recirculation is uneconomical unless the outside conditions are close in temperatures and humidity to the inside conditions. So, ganun daw. Recirculation is impracticable in spaces where objectionable odors arise. So, bawal mag-recirculate kapag mabaho raw. So, dito. So, ayun. All outside air. Ito yung pwede natin siya represent gamit yung diagram na ito. So, ito daw yung ating conditioned space. And then, ito yung system natin. So, manggagaling sa labas, yung 100% outside air, yung papasok sa system natin. Ayun. And then, dadaan siya sa conditioner. And then, after niya dito sa conditioner, kasi posibleng masyadong mababa yung temperature niya, so gumagamit ng reheater in order to raise the temperature to the set temperature. So, kumbaga, masyadong napalamig ng conditioner, kaya pinapainit ulit. And then, itong fan, para ma-increase lang yung, anong tawag dito? Ma-increase yung flow natin into the conditioned space. So, may mga properties siya na given sa point 1, point 2, point 3, point 4. Ito, di ba, sinabi ko kanina, may point 4 pa tayo. So, mag-work tayo from point 4 all the way to point 1. So, ngayon, basahin natin to. In a space, the sensible heat load, so, yan ako, yung given natin.
for our given, meron tayong heat load. Yung heat load, siya yung sensible heat na 13.5 kilowatts. And then may QL tayo and latent heat load na 3.4 kilowatts. Outside air is, yung outside air, yung outside. So, 0.1. Sulat ko na nga rin. Outside. Yan. Sa outside natin, 0.1. So, TD1 is equal to 32 degrees Celsius. Tapos, RH1, ito, 50% relative humidity. The space to be maintained, di ba? Sabi ko kanina, kapag sinabi maintained, siya yung final point natin. So, TD4, ito, sulat ko dito, maintained. Yung number 4. Ayan. So, TD4, ito, 25 degrees Celsius, TW4, 18 degrees Celsius. All outside air is supplied with reheater to satisfy the space conditions. Ayun. The conditioned air leaves the supply fan at 17 degrees Celsius. Yung supply fan, ito siya. Ayan, no? Sulat na nga, supply fan. So, lalabas na temperature dito sa fan natin is 17 degrees Celsius at 0.3. 0.3 yun. Ay, hindi, sorry. Excuse me. Oh, 0.3. So, yung 0.3 natin, 17 degrees Celsius. TD3. TD3, 17 degrees Celsius. Ayan. Meron pa ba? Required natin. Yung required is refrigeration load. Itong refrigeration load, wala siyang symbol. Pwede natin siguro siyang gawing RL. For this example, gamitin ko na lang RL para hindi ko na sinusulat yung refrigeration load lagi. RL na for this example lang, RL yung gagamitin. Pero dapat for depende kay sir kung kasi ginamit natin sa last discussion refrigeration load buo. So, next, capacity of the supply fan. Yung capacity natin, ano siya, manggagaling sa supply fan, di ba? So, ako, yung V3 at fan. Yung fan natin, nasa 0.3 siya. Ayan. Nasa 0.3. Kaya V3. Ito yung capacity ng fan. V3. Capacity of fan. Ayan. V3. Sa book, ginagamit niya capacity lang nata. O fan capacity yung ginamit niya sa book. Pero V3 siya. And then, heat supplied in the reheater. So, baborrow ko yung QRH natin from PPD. May reheater tayo doon, di ba? So, QRH yung gagamitin ko dyan. Now, for the solution, yung una nating gagawin, lagi nating hanapin yung M. Ayan. Si M. Si M or MA, pwede natin gamitin. So, QS is equal to MCP TD2
minus TD1. M o kaya MA, okay lang yan. So, dito, mayroon tayong, o nga pala, excuse ako sa dali. Okay. So, di ba usually, TD2 minus TD1 yung ginagamit natin. Pero in this case, may ano kasi, ay, sandali. Naririnig ba akong maayos? Di pala nakakonect tong, ano ko? Naririnig ba ako kanina? Wait lang. Parang may problema. Check ko sandali ito. Di pala nakakonect itong, di pala nakakonect yung ano. Check ko lang. Open with VLC. Okay. So, maano naman pala siya. Di pala nakakonect tong ano ko. Ah, yung earphones. Wala pala siyang mic. Okay, balik tayo. Usually, QS is equal to MCP TD2 minus TD1, di ba? Pero in this case, may apat tayong points. 1, 2, 3, 4. Ngayon, imbes na TD2 minus TD1, TD4 minus TD3 tayo. Kasi, kung titignan natin, point 3, point 4. Ito yung fan, tapos ito yung space natin. Yung QS natin, nandito lang siya in between point 3 and point 4. Hindi iba pa yung sa point 1 to point 2, tas point 2 to point 3. Yung QS natin, nandito lang siya sa point 4 and point 3. Ganun lang siya. So, let's divide both sides by CP TD4 minus TD3 and so makuha natin M is equal to QS over CP TD4 minus TD3. Yan. So, QS natin is 13.5 kilowatts. CP 1.0062 kilojoule per kilogram Kelvin. Yung TD4 natin, um, 25 degrees Celsius. Tama ba? 25 degrees Celsius ayon, TD4. TD3, 17 degrees Celsius. Ayan. So next, let's compute M natin. Meron tayong 1.68 kilogram per second. Yan. Hindi ko napapakita yung unit analysis kasi pareho lang doon sa kanina. So next, after na natin makuha yung M, ano kasi mga required refrigeration load V3
Tapos, QRH. So, ganito. At point 4, kuha akong table or chart. Dito sa point 4, gamitin kong kulay hi- kulay blue, point 4. So sa point 4, meron tayong given na TD for 25 degrees Celsius. Meron ring TW for na 18 degrees Celsius. So may two properties na tayo. Pwede na natin kunin yung katulad na sabi ko, enthalpy at saka W yung madalas natin kinukuha. So enthalpy natin, plot muna pala natin. 1025, TW 18, 2019. Ito yung 18. So point natin nandito. Yung H natin, H natin 51 kilojoule per kilogram. W4 natin 0.1, 0.01 kgV per kga. So sa book, ano pa siya? Ano nga ba siya sa book? Sa book is nakalagay sa kanya 0.0101. Okay na to, 0.01. Okay na yan. So move na tayo sa point 3. Dito sa point 3, color green. Sa point 3, meron tayong ano ba yung given kanina? TD3, which is 17 degrees Celsius. So, isa pa lang yung property natin dito. Hindi pa natin makukuha yung W at saka yung H natin. So, ganito. Meron tayong latent heat dito sa number 3. Magkakaroon ng change in latent heat dito sa point 3 and 4. Ay magkakaroon ng change in humidity ratio dito sa dalawang to. So, meron tayong formula na QL is equal to MHG multiplied by W4 minus W3. Meron tayong latent heat sa from point 3 to point 4. Now, meron given sa atin na QL, yung M natin na nakuha na natin, HG constant siya, si W4 nakuha natin. So, pwede tayo mag-derive para makuha natin yung W3. So, gawin natin, divide both sides by MHG. So, makuha natin W minus 4 minus, W4 minus 3 is equal to Q over MHG. And then, transpose natin si W3 and then transpose natin ito. So, W3 is equal to W4 minus Q over MHG. So, substitute lang natin for yung W4 natin, 0.01 ba?
0.01 kg V per kg 8 minus QL 3.4 kilowatts over 1.68 kilograms per second multiplied by 2,500 kilojoule per kilogram. So, unit analysis natin. Sige. Kilowatts, we have kilojoule per second all over kilogram per second multiplied by kilojoule per kilogram. Makancel itong kilogram, matitira sa atin is kilojoule second over kilojoule second. Wait lang. Kilojoule per second. So, makancel lahat. Kilojoule per second makancel, kilojoule per second makancel. Essentially, wala siyang unit. No unit dapat siya. Pero, alam naman natin, itong kilogram vapor, kilogram air, ma-cancel out rin talaga siya. Para maintindihan lang natin yung ratio. Kaya linalagyan natin siya ng unit. So, kahit wala siyang unit, lagay na lang natin kilogram of vapor per kilogram of air. So that we know that it is a humidity ratio. Humidity ratio natin dito sa point na to is minus minus 3.4 1.68 times 2,500. Meron tayong 9.19 times 10 raised to negative 3 kilogram vapor per kilogram air or 0.0091 kilogram vapor per kilogram air. Ayan. Ito yung gamitin natin. So next, after W3, kasi fan ito eh, di ba? Kailangan din natin i-consider na mayroon volume na nagpo-flow, volume of air, specific volume. So, and at the same time, pinapakuha rin yung capacity ng fan. So, may volume flow rate tayo dito. So, let's get the specific volume. Specific volume natin, dito sa point na to. So, TD3, kunin pala muna natin yung points. TD3 is 17. So, 15, 16, 17. Ito yung 17. Ayan yung 17, yung green. And then, may other property natin is W3. So, 0.0091. Nasaan ito? Ito. Nandito, 0.009. Or 0.009. Angat lang tayo ng konti. Ito na siya. Angat lang tayo ng konti dyan. Yung unit natin dito, bale, for kunin ko na rin yung H3. Just in case kailangan natin siya. So H3 natin dito lang. 40 39 38. Sabihin natin 38 kilojoules per kilogram. And then yung specific volume natin, ito sila. Yan.
In between tayo sa dalawang to. So, itong color black, siya yung 0.85 and hindi naman siya umabot dito sa 0.855. Bali, 0.854 sabihin natin. 0.8 ay 3, sorry, hindi 5. 3, 4 cubic meter per kilogram. Sabok, may sabok. 0.835. Oh, sa atin 0.834. Now, um, actually dito pwede na natin makuha yung fan capacity. Kasi, ah, paano ko sasabihin to? Yung formula natin for M, 'di ba? V, capital V over small letter v. So, at this point, pwede lang natin i-cross multiply. So, volume flow rate is equal to M multiplied by V. Ganyan lang siya. So, kunin na natin. So, lagyan ko lang ng subscript. Si M all throughout, wala siyang subscript kung supply air lang siya. So, M natin is M tapos multiplied by specific volume 3. Mass of air natin, 1.68 kilograms per second. Yung specific volume, 0.834 cubic meters per kilogram. Yung volume flow rate natin dito, 1.68 multiplied by 0.834. 1.4 cubic meters per kilogram. Ay, per second. Ayan na yung uh, fan capacity natin or volume flow rate ng fan natin. Doon sa book, later niya kinompute pero tayo compute na natin ngayon. Sa book, 1.4 cubic meters per second din siya. So, almost the same. Hindi, pareho yung sagot natin. Almost the same. Ganun. Unit analysis, kilogram per second multiplied by cubic meter per kilogram. Cancel out yung kilograms. Then we get cubic meter per second. Ayan. Next. Medyo mahaba yung process natin dito sa dalawang to. So, point 2 tayo. Orange, sige. At point 2. Sa point 2, may properties pa binigay sa atin. Oh, so wala. Si point 2, reheater, di ba? Dito sa reheater natin, equal yung humidity ratio natin dito sa point 2 at saka sa point 3. Equal yung humidity ratio natin. And saturated siya dito. Ibig sabihin nun, so sulat ko muna, W2 is equal to W3. Bali, W2 natin equal din siya sa, ilan ba yung W3 kanina? 0.0091. 0.0091 kilogram air, kilogram air mo ko, no? Kilogram of vapor per kilogram of air.
So, ayan. Ayun yung W2 natin. Now, kapag sinabing saturated at saturate or hindi at saturation, saturated. Saturated sila, um, nakikita natin to. Itong saturation temperature na yan. And then, ito yung saturation line, yung curve na to. Ibig sabihin yan, magta-touch yung point natin sa curve na to, sa saturation line na yan. So, ganito siya. Ito yung 0.009 natin. Magta-touch siya. Sabihin natin, ganyan lang. Yung point na to, kung saan nag-touch siya, to, yung color red. Diyan yung point natin ngayon. Usually, dito sa point 2, yung H lang yung hinahanap. So, H2 is equal to, teka lang. So, in between siya ni 35, 36, 37. Sabihin natin 36.5 kilojoule per kilogram. Doon sa book, nakalagay, sinakto niyang 37 kilojoule per kilogram. So, ayan yung sa point 2 natin. Equal yung W2 and W3. Tapos, sa point 2, saturated tayo. Saturated yung, uh, teka lang, saturated yung mass of air natin. So, magta-touch yung, so kahit isang property lang tayo, which is W, magta-touch lang siya dito sa saturation line, doon sa mga saturation temperature na to. Okay? So, kung sasabihin natin nag-touch siya dito, in between yung saturation temperature niya kay 10 and 15. So, sa saturation temperature siguro niya, 12 degrees Celsius. Okay. Or 13. Or 13. Pwede rin 13. Next. Sa point 2, yun lang yung gagawin natin. Sa point 1, point, point 1, color violet. Sige. Or purple. At point 1. Dito sa point 1, um, kailangan lang nating hanapin si H1W1. Si H1 natin, asan yung H1? Ano yung properties natin? May TD1 tayo, at saka may RH1 tayo. 32 and 50. Sulat ko muna pala yun. TD1, 32 degrees Celsius, RH1, 50%. Nasa given lang to. So, hanapin natin si H1 at saka W1. So, 32, 30, 32. Ito tayo. And then 50%, ito. And then, dito tayo mag-intersect. Ayan yung point natin, yung red. Yung H natin, in between, itong dalawang to. Eh. So, 70, 71. Sabihin natin 71. 71 kilojoule per kilogram. Sa book,
nakalagay 71 kilojoule per kilogram. So, tama tayo. Humidity ratio, nandito lang. So, 0.015 kilogram vapor per kilogram air. Okay. Now, uh, kumpleto na yung mga properties natin. So, compute na lang natin ano pa ba yung kulang. Nakuha na natin si V3 or fan capacity. Sulat ko nga para, sige, sulat ko yun. Fan capacity. Ayan. And then, hahanapin pa natin refrigeration load at saka QRH. Sige. Si refrigeration load, sabi ko kanina, gamitin natin siyang RL for this example. So, RL natin, equal lang siya sa um, hindi total heat. M, yung mass of air multiplied by H1 minus H2. Yung refrigeration load natin, magagaling sila dito. Ito, from point 1, and from point 2. So, nasa gitna siya. Yung refrigeration load, mangyayari siya dito sa part na to. Before the conditioner at saka dito sa outside air. Yun yung refrigeration load natin. So, M is 1.68 kilograms per second. Yung H1 natin, ano kasi siya? 71, tapos H2, 36.5. Bali, 71 kilojoule per kilogram minus 65. Ay, 65? 63.5. 36. Ang layo naman. 36.5 kilojoule per kilogram. We will get for our refrigeration load 71 minus 36.5. Makuha natin 57.96. 57.96 kilowatts. Unit analysis. Kilogram per second multiplied by kilojoule per kilogram. Cancel out. Kuha natin kilojoule per second, which is kilowatts. Okay. So, ayan yung refrigeration load natin. Dito sa book, 57.12 kilowatts. Sa atin, 57.96. Acceptable pa yon. Okay. And then, after that, meron na lang tayong QRH. Yung QRH, um, QRH, MH3 minus H2. Kasi, pangit naman. Kaya kung naalala natin si PPD, energy in, energy out rin. Actually, ito yung repeater. Ay, reheater pala. Ayan. Pin natin, reheater. Merong papasok na QRH. Meron din papasok, di ba? 0.2. Ayun. Meron rin papasok na enthalpy. 0.2. And then may lalabas na enthalpy at 0.3. Bale, QRH natin plus QRH plus H2 is equal to H3. Energy in is equal to energy out. Transpose natin si H2 para makuha si QRH. So, H3
minus H2. And then, kapag may involved na mass, multiply lang natin yung mass. Ayan siya. Ganyan yung na-derive. So, M is 1.68 kilograms per second. H3 natin, ano ba yung H3? H3 natin, itong green, 38 kilojoule per kilogram. Minus 36.5 kilojoule per kilogram. Ayan. So, solve for QRH, or heat supplied sa reheater. Nakuha natin 2.52 kilowatts. Dito sa book, ano yung nakalagay na sa to? Dito sa book, 5.88. Ay, alo, malayo. H3 natin. H3. Balikan natin sa H3. Malayo. Ay, bobo. Kaya pala. Dito sa nakita ko na yung mali natin. Nalagay ko dito sa 0.08. 0.008. Ito yung 0.009. So, masyado mababa. Sorry. Kaya pala. My mistake. So, kunin natin ulit ito. In between siya ni 40 and 41, 40.5. Hindi siya 38. Yun pa rin mali. 40.5 kilojoule per kilogram. Dito sa book, ano yung H3 natin sa book? 40.5. Ayun. Tama. So, check na natin ngayon. 40.5. Magkain na ka, Night. Hindi luna ka. Kuha natin dito. Ay, 6.72. Dito sa book, 5.88. Okay na to. Kasi, almost the same naman. 1.68 kilogram per second, 40.5. Sa book, 37 to. 37 siya. So, pwede pa ito. Pwede pa naman to. Yan. So, for the last part, yung problem, yun na lang.